Okay, let's open our Bible. Please in the book of Galatians. Uh, Galatians natan tayo ngayon sa ating synopsis. Pero dahil wala tayong Sunday school, let's proceed to the main preaching. Galatians chapter 5. As we stand together uh, bilang paggalang sa salita ng Diyos, o paggalang sa pagbabasa ng salita ng Diyos, tayo pong lahat ay tumayo. Habang binabasa ko po, pakisundan na lang sa inyong mga mata ang Galatians chapter 5 in verse 1. O, para makatipid tayo ng time. Pero yung buong chapter 5 ay uh, pukuha tayo dyan ng mga mahalagang text na i-relate -re natin sa ating buhay. Alright. Uh, Galatians chapter 5 verse 1, the Bible says, Stand fast therefore in the liberty wherewith Christ hath uh, made us free, and be not entangled again with the yoke of bondage. Right? So, maya-maya ipapaliwanag po yan. Uh, tayo muna po isang dalim pumikit at manalangin. Nagilang Diyos sa mga mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa pagkakataong ito na ipinagkalog niyo po sa amin para kami po ay muling malayang mga aral ng inyong mga na salita. Ang dalain ko po, O Diyos, ay patuloy po kayong manguna sa amin. Uh, kayo po, O Diyos, ang magsalita sa kalagitan po namin. Gamitin mo lamang po ang bibig ng inyong lingkod. At abutin mo po, O Diyos, ang pangangailangan po namin sa umaga ito. Bigyan mo rin po kami na maayos na internet connection, na maayos na sound system. Sa ganun, ang inyong mga salita ay mamaliwanag na makakarating po sa inyong mga anak na nasa kanilang tahanan na sa virtual service. Lawat tigit sa aming mga first time visitors. O God, salamat po Panginoon Diyos. Pagpalain mo po ang inyong mga salitang maahiyag sa umagang ito at pagpalain mo ang bawat makakapakinig. Pagpalain mo po ang aming pastor, Pastor Hill, ah, uh, ng mga po ng kanyang tahanan, ganito dito ng church sa CSI, uh, sa ulo patuloy mo pong pagpalain at patuloy mo pong uh, gawing daluyan din ang pala ang aming pastor, mabot ang pangangailangan ng inyong mga anak at ng mga tao pong naimbitahan po nun na namin para makapakinig ninyo ng salita. Salamat po. Maging sa amin, mga mission pastors, mga pastors na mula sa aming mother church ay uh, sa sa iba't ibang dako pang ng Diyos ng mundo na nangangaral ng inyong salita sa pagkaka pagkakataong ito ay patuloy niyo pong pangunahan, patuloy niyo pong pagpalain at uh, gamitin mo po para maabot ang pangangailangan ng mga tao, mga anak niyo sa kanya-kanya po naming areas of responsibility. God, maraming salamat po, Diyos. Uh, pagpalayang po ang araw na ito, bigyan po kami ng maayos na, na panahon uh, at bigyan mo rin po kami Panginoon Diyos na maayos na puso pag ganoon, anuman maging panahon ay mag maayos po ang aming pakikinig ng inyong mga salita. Salamat po, ibinabalik po namin ang buong kapurihan, ang kalawalatihan po sa inyo at muli patawad sa buwan at pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Alright, please be seated. Nakalimutan kong hanapin yung aking baso. Pakiharap naman. Wala pa kasi akong naitalagang altar boy Pero wala ngayon si Joseph na. Uh, since si Joseph naman palagi ang nandyan. Uh. Alright, this book of Galatians ay sinulat ni Paul sa Galatian Church. Uh, purposely, Uh, the very purpose of this book is uh, to refute the Judaizer. Sino yung mga Judaizer, no? Ito yung mga mga hujjo na nagtuturo sa mga Gentile believers, sa mga mananampalatayang hindi Hudyo na sila dapat ay sumunod sa Jewish law, no? For them to be able to get saved. Para sila ay maligtas, kailangan nilang sumunod sa batas ng mga Hudyo. Uh, ibig sabihin nun, yung law of Moses. Na tinuturuan silang sumunod sa law of Moses para sila ay maligtas. Pero itong, sabi ko nga, ang purpose nito para i-refute yung mga judaizer na nagtuturo ng ganon. Kasi hindi yun ang turo ng Biblia. Kaya itong Galatians, ang uh, ni-refute niya yung katuruan na yan ng mga judaizer o ng mga hudyong nagtuturo na kinakailangan sumunod sa law ni Moses. Uh, kundi ang panawagan ni Paul sa mga taga-Galatians, sa Christians, sa Galatia, ay, ay yung kanilang pananampalataya at ang kanilang kalayaan ay meron na dahil kay Kristo. Sila ay malaya na. Uh, of course, kalayaan sa pagsunod kay Kristo. Kalayaan, hindi na bandage sa kasalanan, ibig sabihin. No? So, yung, yung tinawag dyan na, yung sabi dyan, liberty. No? Stand fast therefore in the liberty. Yung liberty, it means freedom. No, so, kaya, ang tanong ko dyan, kung ang freedom, liberty is freedom, sino yung nakatanggap ng freedom? Who benefited the freedom? Pwede kayong sumagot kung alam nyo. Ha? Sino ang nag-benefit ng freedom? The Christians. The people. Yung unbelievers na sumampalataya kay Kristo. Sila'y na nakapag-benefit ng freedom. Sila ay, naging malaya na. Thank you. No? So, sinong unang nakatanggap o nag-beneficio nag ng freedom, it is the Christians. Ah, it is the Christians. And ang pangalawang tanong, sino bang nagbigay ng freedom? Si Kristo. It is the Lord Jesus Christ who gave us freedom. Jesus made us free. Ang tanong, saan tayo pinalaya ni Kristo? Ha? Huh? Sa kasalanan. Pinalaya tayo sa bandage ng kasalanan. I hope you're listening. Malaya na tayo, hindi gumawa ng kasalanan, kundi malaya na tayo sa pagkaalipin sa kasalanan. Amen. Bakit gusto ng Panginoong naging, na maging malaya tayo sa pagkaalipin sa kasalanan? Somebody? Ama naman yun. Walang mali doon. But the, the main reason that because, kaya tayo gustong palayain ng Panginoon sa pagkaalipin sa kasalanan dahil gusto ng Panginoon na ma-enjoy natin yung freedom. Christ wants us to enjoy our freedom. Kapatid, malaya na tayo sa kasalanan. Hindi na tayo dapat Uh, nagpapaalipin sa kasalanan. Kaya nga yan yung pag-uusapan natin ngayon eh. Enjoy freedom. That's the title of our message. Let's enjoy freedom. Liberty is freedom. And let's enjoy liberty. Let's enjoy freedom. Then the next question is, why a lot of Christians nowadays ay hindi nakaka- pag-enjoy ng freedom. Why Christians didn't enjoy freedom? Bakit? Ha? Sagutin natin, sabi ng Biblia sa, sa verse 1, na binasa natin, You stand fast therefore in the liberty wherewith Christ hath made us free. And be not entangled again with the yoke of bondage. Alright? Bakit? Bakit hindi sila nag-enjoy sa freedom when they uh entangled again. Saan sila na entangled again? Ibig sabihin ang entangled na ensnare, yung ikaw ulit ay naging alipin na na, na bulbul ka ulit saan sa kasalanan. Pag binuhulbul ka ulit ng diablo sa kasalanan. Hindi mo mai-enjoy ang, ang freedom kung may kasalanan. Kaya nga ang solution, yan na yung mismong solution. Yan yung ating pag-uusapan. Yung solution para ma-enjoy natin yung freedom. Sabi niya ni Paul, is Stand fast therefore in the liberty wherewith Christ hath made us free. When you say stand fast, it, it means to be stationary, that is to persevere. Pag sinabi mong persevere, continue in a course of action even in the face of difficulty or with little or no prospect of success. Oh, ibig sabihin yan, kaya nga sinanong mo siya sa persist, continue, keep going. Pag tinagalog mo yan, pag hinanap mo yan sa, sa Tagalog, uh, dictionary bibigyan ka ng, ng kahulugan na matyaga or magmasigasig. Pagtitiga at pagsisigasig yung pagiging masigasig. Why do we need to fear severe? Why do we need to stand fast? Bakit kinakailangan natin maging matyaga at laging masigasig? Yun ang tanong. At saan tayo dapat maging masigasig? Yan yung sasagutin natin. I have four points here. Saan tayo dapat maging masigasig? No? Unang-una, sabi ni Paul, e Stand fast therefore in the liberty wherewith Christ hath made us free. Ano makikita natin doon? We need to stand fast in the faith. Are you listening? Are you listening? Maging masigasig tayo sa pananampalataya because faith is the main thing to enjoy freedom. When you say faith, faith is taking God at His word. Kung ano yung sinabi ng Diyos, kung ano yung sinabi ng Panginoon, yun ay sinasampalatayan na natin, pinaniniwalaan natin, at tinitake natin ito as if to totoo ito sa buhay natin dahil ito'y sinabi o pinangako sa atin ng Panginoon. We ought to believe Jesus Christ yeah. dahil ang Panginoong Isokristo ang nagpalaya sa atin sa pagkabandage ng kasalanan. Tignan nyo. Kaya nga sabi niya sa book of Luke. Sabi ng Panginoong Isokristo mismo sa Luke in chapter 4. Luke chapter 4. He started in verse 18. mismo sabi Sabi niya, the spirit of the Lord is upon me because he had anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal the brokenhearted.

Ayaw na ako na ito magkapagsalita mamayang hapon. Pakiusap okay, lang pakipalitan nito. Alam mo yung deliver na sabi ng, ng Panginoon? The Spirit of the Lord is upon me because He hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance. Yung ibig sabihin niya ng deliverance na yan is freedom. No? Uh, parehas yan sa salitang, sabi niyan, uh, to preach deliverance to the captives. Kanina ipipreach yung deliverance sa mga alipin and recovering the sight of the blind kanino eh, para magka-recover sa mga bulag bulag sa katotohanan and to set at liberty yung liberty the same yan dun sa sa deliverance sa sa Greek word ang ang ang, ang sabi sa ang Greek word yan is apesis na ang ibig sabihin is freedom. No? Freedom. So, to set liberty, yung liberty at saka yung deliverance is the same meaning as freedom. No? To set at liberty that are bruised. Doon tayo. Ang Panginoong Isu Kristo hindi lang pumunta para mag-preach. No? Para ipangaral niya yung freedom. No? Kundi pinagkalooban niya talaga tayo ng Freedom. Pinalaya talaga tayo sa pagiging alipin sa pagiging captive. Pinalaya tayo sa pagiging alipin sa kasalanan. O sa pagiging bruise. Alam niyo yung bruise? Yung bruise yan ibig sabihin to, to crush or sa Tagalog yan ay durugin or lurayin. Mga kapatid, lahat tayo ay dating alipin sa kasalanan at niluray-luray ng jablo ang buhay natin dati. Dati-dati ay alipin tayo ng sarili nating pride. Yan ang pangunahing umaalipin sa tao, yung pride. Maraming ka mga, maraming mag-aasawang nag dahil sa pride. Maraming nasisirang relasyon dahil sa pride. Maraming naggegera mga bansa dahil sa pride. Maraming nag-aaway ng mga politician because of pride. Maraming nag-aaway ng magkakapatid because of pride. Maraming nag na kaibigan dahil sa pride. Pero pinalaya na tayo ng Panginoon dyan. Amen. Pinalaya na tayo ng Panginoon sa last of the flesh, sa last of the eye. Amen. Dati, alipin tayo ng ating last. Kaya nga, bugbog sarado tayo sa Diablo. Kaya nga, lagi na lang kayo nag-aaway ng asawa mo. Bakit? Dahil parehas kayong ma-pride. Kaya ang recourse nyo, dahil nag-away. Asaway talaga itong asawa ko. Anong gagawin mo? Lalayasan mo yung asawa mo. Imbis na kausapin mo, lalayasan mo, pupuntahan mo yung barkada mo. Anong gagawin mo sa barkada mo para makipag ay numan? Dahil nag aaway nag kayo mag-asawa, ang hahanapin mong solusyon sa barkada. Maghahanap pa ng solution sa alak, sa, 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 sugal, sa lahat ng bisyo sa sanglibutan ito. Inanap mo para, para makapag para makapag-ayos ng problema mo. Pero gusto ko ipaalala sa iyo, hindi ka maayos sa problema mo hanggat hindi ka bumabalik sa nagpalaya sa sa kasalanan. At yan ay si Kristo lamang. Amen. Dati-dati, bago tayo nakarating sa church, dati naman tayo alipin lahat ng kasalanan eh. Sino bang walang bisyo? Sabihin mo lahat ng bisyo mo ngayon. Meron na kanyan before. Kaya huwag mong pagmalaki yung bisyo mo. Sabihin mo, hindi mo, hindi mo yung kaka-ML mo. Adik ka na sa ML. Marami nang nasa rehab ngayon dahil sa ML na yan. Baka kala mo, simpleng ML lang. Kala mo, nakikipaglaro ka lang sa cellphone mo, kapatid. Nakikipaglaro ka sa Diablo. Kaya nga, maraming alipin ng kasalanan. Na, kasalanan na yan. Alam mo ba yon Akala mo simpleng ML lang yan? Kapatid, laro yan ni, sa, Satanas. mo, pagka nakahawakan ka na ng cellphone, nagnandun ka sa bahay nyo, hindi ka na makausap ng nanay mo. Hindi ka na mautusan ng nanay mo. Hindi ka sa maghugas ng plato. Ni hindi ka makapaglinis ng CR. Ni hindi ka makapagtupi ng hinigaan mo pagkagising mo. Natulog ka na nga ng late. Gumising ka ng late. Iniwanan mo pa yung higaan mo. Pagkatapos mong sa pagkatapos mong bumangon ang diretsyo mo sa refrigerator. harap ng pagkain. Kain pagkatapos mong kain, hahanapin mo na naman yung cellphone mo. ML ka na naman. Hindi ba addict ang tawag diyan? Kapatid, hindi lang na hindi lang drugs ang nakakaadik, hindi lang alak ang nakakaadik, hindi lang sigarilyo ang nakakaadik. Ang malaking sumisira sa iisip ng mga kabataan ngayon, ng mga mga young people ngayon, walang iba kundi ang laro na yan ng ML. Tell me kung nagkakamali ako. Punta ka nga mag-soul winning, di ba kayo? Yung mga, kahit, kahit mga tatay, nandun sa tabing kalsada, hindi mo makausap, pwede eh. ba mag-share ng gospel? Kaya nga nakikita mo na, nakikita na isang narehab na hindi mo na makausap. Bakit? Ang pakiramdam mo kahit wala naman siyang hawak ng cellphone. Wala na, nasiraan na. Kapatid, nakakasira talaga ng ulo yan. Bakit? Jablo ang nag-promote ng laro na yan. Wow, wag mong sabihin na uh, niluloko lang kita. Akala mo naglalaro ka lang ngayon. Pero sinasabi ko sa iyo, nakikipaglaro ka sa Diablo. Parehas na niya ng TikTok. Naguubos nag ka ng oras mo sa TikTok. Pag ka sa cellphone, kala mo sexy ka? O pogi ka? Ha? Maguhubad ka pa? Mm, papakita mo pa yung luklukan ni Satanas diyan? Papakita mo po yung singit mo na kaitim-itim naman? Pasa ka ka magtitiniktok dyan. Hala, sige. Kala mo, napakaganda mo. Ang tingin mo lang yan. Tingin mo lang maganda ka. Kasi naka-filter. Filtered eh. Kaya kahit magubad ka pa, oh wow, flawless. Kayo naman mga kalalaki yan, hinahanap nyo nagtitiktok, oh, yung mga flawless. Hindi nyo alam kaya, flawless dahil nga, naka-filtered. Tapos nakita niyo lang nag-tiktok. Chinat niya na. Pwede bang maging chatmate? Ayan na. Nag-umpisa na kayong magligawan. Ha? Nag-umpisa na kayong mag-eyeball. Ah, maya, maya na, bullseye na. Hmm. Alam ng magulang, Hindi. Bakit? Pag nagtuwi, magpapaalam sa magulang niya, Nay, punta lang po ako sa school. Bakit? Gagawa po kami ng project. Project. Ang tanong ko, sinong pinaproject mo? Ha? Sinong classmate mo? Kaya nga maraming lumalabas na unwanted children. Kasi maraming mga kabataan na napababayaan ng mga magulang. Magulang, makinig kayong mabuti. Unang-una, yung mga anak nyo, hindi yung businessman o businesswoman para bigyan nyo ng cellphone. Kung bibigyan nyo man sila ng cellphone for the, for the, for the sake ng kanilang pag-aaral, siguraduhin yung namomonitor nyo yung nila, ginagawa nila sa cellphone. Kasi karat kadalasan, pag pinabayaan nyo na sila sa cellphone nila, kung ano-anong ini-scroll niyan, kung saan-saan napupunta yan, mga kapatid. I-check mabuti kung saan, anong, anong pinagkakaabalahan nila sa cellphone nila. Kapatid, gusto kong ipaalala sa atin na dyan tayo pinalaya ng Panginoon. Malaya na tayo sa pagkaalipin sa kasalanan. Pero ang hindi nag, kaya ang nagdudulot sa atin ng kalungkutan, kasalanan. pag na-entangled ka ulit sa bandage ng kasalanan. Biruin mo yun. Sinabi ng maliwanag na nga eh. Sinabi ng Panginoon. Malaya na tayo sa pagkaalipin sa kasalanan. Are you listening? Tapos, babalikan pa natin yung kasalanan? Kaya nga, ang unang-una, you need to stand fast in the faith. Amen. Stand fast in the faith. But a sad truth today. No? Uh, ma ma ang masakit na katotohanan ngayon, maraming matatagal ng kristyano, pamilya, mag-asawa, matagal na kayong mana pero maraming pa rin kayong hindi pinagkakasundo ang pananampalataya. Ha? Take note ito, mga, mga, mga mag-asawa. Eh, marami kayong hindi pa nanin, pina, pinagsakasundo ang pananampalataya. Samantalang parehas kayong mananampalataya. Yung asawa mo gustong-gustong sumunod sa prinsipyo ng Biblia, gustong-gustong sumunod sa prinsipyo ng ating, ng ating church. Pero ikaw naman, tatay ka o nanay ka, ayaw mong sumunod. Ah, yung nanay mo, yung, yung nanay, gustong gusto magkaroon ng family time with God. Yung tatay, walang time para sa family time with God? Kung sino pa yung tatay, walang time sa family? Good night. Paano ka nawala ng time? Alam mo kung bakit ka nawala ng time? Inubos mo yung time mo sa kakatrabaho. Hala, sige, kayod marino, pagkagaling sa trabaho, hala, sige, biyay pa, lalamove, mo, krab ka dyan, ubusin ang lakas, sige, pag uwi sa bahay. Hala, hindi mo na-realize na inantay ka ng misis mo, inantay ka ng anak mo para magkasabay-sabay kayong kumain. Tapos nung inantay ka, tatanungin mo, oh, ba't hindi pa kayo kumain? Kain na kayo pagdating mo hindi ka nga nanalangin eh. Kumain ka na lang. Yung mga, yung pamilya mo nag-aantay sa'yo para mag-family time, para magkasabay-sabay sana ng kayong kumain. Ay, diniscourage mo patuloy. Sabi sa'yo, inong sabi nung anak mo, alak mo, talaga siya, hmm, inantay-antay pa natin, kakain din lang naman pala. Sana kanina pa tayo kumain. Nagutom patuloy tayo. Anong klase namang pag-uugali yan kung ikaw man ay tatay o ikaw man ay nanay? Ha? Mahalaga yung family time. Mahalaga yung pag-uusap sa family. Nakakita ka ng isang pamilya na halos hindi nag-uusap? Ang, ang kausap nila palagi yung cellphone? Kahit sa mismong kainan, cellphone ang kausap? Nakakita ka ng ganun pamilya? cellphone ang kaharap sa pagkainan, kapatid. Oras ng kainan, tanggalin nyo lahat ng cellphone. Bakit pag pinabayaan nyo yan, yung mga anak nyo, wala nang respeto sa Diyos. Wala nang respeto sa biyayang tinatanggap nyo sa Diyos. Kapatid, lahat ng meron tayong tinatanggap ngayon ay galing sa Diyos. Huwag natin kalimutan. And besides, yun nga pinag-uusapan natin ngayon ni pinalaya na tayo ng Panginoon sa pagkaalipin sa kasalanan, babalikan pa ba natin yung kasalanan? Samantalang tinuturuan nga tayong buklo din yung ating pamilya, tayo yun naman nag-iisip. Walang pakialam na pag-iisip. Kung ikaw man ay tatay na hindi ka nag-iisip para sa may magkaroon kayo ng pagkakaisa kayong pamilya, may problema ka tatay. Kung ikaw may nanay na wala kang isip na ganyan, may problema ka nanay. Kung ikaw anak, wala kang, wala kang uh, Puso sa pagsunod mo, sa magulang mo, may problema ka anak. Kaya nga, tinuturo sa atin ang Biblia. Kaya nga, iyan ang yung tema natin. My family, my disciple. It is our responsibility, fathers. Mga tatay, responsibilidad natin na turuan yung ating misis, turuan yung ating mga anak ng dapat nilang uh, pag-uugali sa harapan ng Diyos. Pero ano ang ituturo natin sa kanila? Kung wala naman tayong natututunan, matagal na tayong kristyano, pero ayo nating sumunod sa Biblia. Tignan mo, ikaw tatay, na laging wala sa bahay. Yung, na, yung, yung asawa mo na laging nakakapakinig at gustong sumunod sa prinsipyo ng Biblia, dinidisiplina niya yung anak niyo. Di ba? Pero ikaw, pag dinidisiplina ng misis mo yung anak mo, magagalit ka. Ba't ka nagagalit? Sabihin mo, tama na yan. Sobra ka naman makasakit sa anak mo. Ano may sobra bang pananakit sa anak? Hindi naman yung papatayin ng misis mo kasi yung misis mo, kung meron mang unang-unang nagmamalasakit sa anak mo, yung misis mo, bakit? Sa kanya galing yan. Kung sino mang meron unang-unang nagmamahal sa anak niyo, yung misis mo kasi sa kanya galing yan. Hindi niya papatayin yan. Ang gusto lang ng misis mo, maging, sa, magkar maging yung anak mo ay magkaroon ng maayos na pag-uugali. Kaya niya dinidisiplina. Subukan niyo magpalit. Ikaw yung magtrabaho, tapos yung ikaw ang mag-alaga sa anak mo. Makita mo kung gano'ng katigas yung anak mo. Try mo lang. Yung iba sa inyo, nasubukan niyo naman yan eh. Ha? Huh? Pero hindi gano'ng kapatid. Sabi nga ni Ma'am Tang kanina, nung na-realize niya, natutunan niya mula sa church na ang domain ng, ng, ng misis nung asawa mo ay ang, ang bahay na natili siya sa bahay. Nag-resign siya sa trabaho. Ha? Yun, yun naman talaga ang design ng family. Hindi wag kayong maghihiwalay mag-asawa dahil sa pera. Oo. Bakit kayo maghihiwalay? Kasi papayagan mong mag-abroad yung misis mo, papayagan mo mag-abroad yung mister mo para lang sa pera. Kaya nga hindi natin yung ini-encourage sa mga yung people, kayong mga team prep, kayong mahanda na sa pag-aasawa. Pag mag-aasawa pag mag ka na, dapat handa ka, financially stable ka, physically, mentally, financially, at emotionally, lalo tigit, spiritually prepared ka. Hindi yung, hindi lang pera. Hindi lang, hindi lang, hindi pera ang pahalaga dito. Hindi yun ang pinaghandaan Pwede kang makasal na kahit walang pera sa church marami namang kinasal na walang pera eh. Pero nakasal pagkatapos ng kasal nagkapera pa sila. Bakit? Sumunod lang sa prinsipyo ng Biblia. No? Kaya ini-encourage natin yung ating mga young people na kung mag-aasawa ka wa, hindi mo kakailangan iwanan yung iyong mapapangasawa. Kung gusto mo mag-abroad habang binata ka, habang dalaga ka mag-abroad ka. Kasi karaniwan nagiging broken family pag naghiwalay dahil sa pera. Amen. I hope somebody can testify. Amen. Marami na po ako nakitang ganyan. Kaya nga, mga young people, kung susunod lang kayo sa prinsipyo ng Biblia, kung ikaw man ay bunga ng broken family, hayaan mo na yun. Wala ka magagawa doon. Magulang mo yun. Pero minsan sang araw ay magkakapamilya ka rin. Ano ang goal mo sa pamilya mo? Hayaan mo ba bang maging alipin ulit yung pamilya mo sa pagiging broken family? Of course not. Kung meron ka ng narinig na prinsipyo, narinig ka ng salita ng Diyos ngayon, bakit mo hahayaan? Kapatid, malaya na tayo sa pangalipin ng Diablo sa kasalanan. Amen. Biruin mo, magtatalo kayo mag-asawa dahil sa disiplina. Ha? Huh? ng inyong pag ng disiplina sa inyong anak? Bakit? Ang pinairol, puro emosyon. Nawala na yung prinsipyo. Ha? Kapatid, wag nating kalimutan na meron na tayong prinsipyo. Ha? Meron tayong Biblia na pinanggagalingan ng ating prinsipyo. Kaya tayo tinawag na mananampalataya dahil sa Panginoon, dahil sa pananampalataya natin sa Panginoong Iso Kristo. Therefore, is stand fast in the faith. Amen! Ulitin ko, faith is the main thing to enjoy freedom. Yan ang pangunahin. Gusto mo mag-enjoy ng freedom? Faith is the main thing. Lahat ng bagay, ginagamitan ng pananampalataya. Amen. I-avoid na natin ang anumang uri ng kasalanan. Alam naman natin eh. Kung dati-dati hindi mo man alam na kasalanan pala yung manligaw pag hindi pa mag-aasawa. Kasalanan pala yung manligaw, magpaligaw kung hindi pa mag-aasawa. Yeah, pinagbabawal. Ibig sabihin, pina-avoid natin yan sa young people. Kasi hindi tayo naniniwala sa long engagement. Sa Bible, walang long engagement. Ha? Naniniwala tayo sa kalooban ng Diyos. Pag yan, eh, nanalangin ka sa panahon ng iyong pag-aasawa, bibigyan ka ng Panginoon ng tamang mapapangasawa. Sa idim na hindi nang, si, si Adan ay na hindi nang hingi ng asawa. Binigyan siya ng Diyos ng asawa na si Eva. Ganon din yung pattern ng pag-aasawa. Mula sa unang tao hanggang sa henerasyon ngayon, hindi mo kinakailangang hanapin yung mapapangasawa mo. Ibibigay yan sa iyo ng Diyos ng kusa sa panahon na kailangan mo na o kaya mo nang magpamilya. Oo. Hindi yung para kang mauubusan ng babae. Makakita ka lang ng baong bagong chika babes. Gusto mo nang kuhanin yung number? gusto mo lahat ng bago sa iyo Ha? Hindi lang lalaki, merong ate kahit babae, may ganyan. Lahat ng bago parang may gusto sa kanya. Kapatid, pag may ganyan kang attitude, hindi 'yan pang-Kristiyano. Pang-unbeliever yan. Diyan ka nga tinubos ng Panginoon. Diyan ka nga pinalaya ng Panginoon. Kung dati-rati ganyan ka, dapat ngayong kristyano ka na o matagal ka ng kristyano, hindi ka na dapat ganyan ngayon. Pero kung bakit hanggang ganyan, ngayon ay ganyan ka pa rin, kapatid. Mag-isip kang mabuti. Siguraduhin mong ligtas ka. Alam mo, isa-dalawa lang yan. Pag ang kristyanong matigas ang ulo, hindi mo ng Diyos, kinukuha ng Diyos. Gusto nung gusto mong maagang umuwi sa langit? Sige, tigasan mo ang ulo mo. Huwag kang sumunod sa magulang mo. Alam mo ngayon, I don't know kung may nanonood sa aking mga kapamilya. Meron akong pamangkin si Mamtang. Binata pa yun sa amin. Nag-striker sa amin. So dahil sa akin nakatira, sundalo ako sa kampo, naipasok ko sa sundalo. Naging sundalo. Naging baptist. Very proud pa yun. Na nangkaroon siya ng ID, military ID. Kolo, oh. baptist oh. Pero kamumukat-mukatan ko, balik siya sa pagiinom, balik sa paninigarilyo. Sabi ko sa kanya, ikaw yung baptist na nagiinom at nagsisigarilyo. Tigilan mo yan. Ako, okay, uncle. Oo, oh, uncle hindi tinigilan. Nagkaroon ng problema. Yung kainuman niyang lumabas sila sa inuman sa labas. Nakipag-inuman. Nakapatay. Nakabaril. Kasama siya. Kung hindi rin engot, isang engot at kalahati. Pumatay na rin lang. Nag-iwan pa ng ID sa taxi. Dinatrace sila. Sa sa salita, nahuli. Nakakulong. Anong sumunod? Yung mga kainuman niya ba, dinalaw siya sa kulungan? Hindi. Kami lang yung dumadalaw sa kanya sa kulungan. Hmm. hmm. Pagkatapos mga kulong, tinulungan, nakalaya, nakabalik sa servisyo, nakademote lang. Ayun na. Ah, balik na sa servisyo. Hindi pa rin nagbago. Pero claiming to be a Christian, naniniwala naman talaga ako, Christiano, matagal-tagal tumira sa bahay na-enjoy niya naman talaga yung church. Pero tuloy-tuloy. Ayun na, napunta na sa probinsya. ano kung sumunod na kaso? Drugs naman. Hindi siya na-discharge sa servisyo, hindi dahil sa, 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 drugs, kundi dahil nakulong siya doon. At ang kanyang pag-discharge ay awol. Kasi hindi alam na may kaso siya. Eh. O eventually, na-discharge. Hmm. Alam nyo ba? Ganun na yung lifestyle. You know, lasing, nakapabayaan yung kanyang mga anak. Yung misis niya, pinabayaan niya sa abroad. Nag-abroad ngayon. The last time yung misis niya galing dito. In-invite natin. Na nasave. Dito lang nasave yung misis niya. Yung nasira ng gospel. Nag-enjoy siya sa church before siya mag-flight. No? For some reasons, na-disconnect din sa atin. I don't know the reason. Ngayon lang, kahapon lang, No? -ang, ang gusto niya sana mangyari, pumunta dito yung pamangkin, pamangkin namin yung mamtang pumunta dito para dito sila magsettle at magbagong buhay. Pero hindi niya pinaya, hindi siya pumayag. Nanatili siya doon sa probinsya. Umalis, nawala na ng connection. Ilang months pa lang ngayon. Umuwi na siya sa langit. Yung lalaki. Yung pamangkin. Bakit? Anong kinamatay? Na kuryente. Hindi natin alam kung bakit na kuryente. No, maaaring hindi sumunod sa safety protocol kasi may safety protocol naman yan eh. Kung pagdating sa mga high voltage uh, current. No? Ibig sabihin, yun yung pamamaraan ng Diyos. Pag hindi ka na magamit ng Diyos, kukuhanin ka na lang dahil sa katigasan ng ulo mo. Kapatid, hindi yan pananakot. Marami na akong nakitang ganyang kristyano. Full time pa dati sa church. Pero nasa langit na siya ngayon. Sige, kung gusto mo umuwi ng maaga sa langit, tigasan mo pa yung ulo mo. Tigas, tigasan mo pa ulo mo. Huwag mong sundin yung magulang mo. Sige lang, ligaw ka lang ng ligaw sa mga babae. Magpaligaw ka lang ng magpaligaw. Sige lang, gumala ka lang ng gumala. Mamili ka ng barkada mo. Huwag kang magsimba paglinggo. Huwag kang manalangin. Huwag kang magbasa ng Biblia. Huwag kang pumamaw sa pamilya mo. During family time, tignan natin kung saan ka pupulutin yan, anak. Kapatid, this is a message from God. I hope I'm preaching you the gospel. I'm preaching you the word of God. Kaya nga sabi ni Paul, is steadfast in the faith. Ha? Diyan tayo pinalaya ng Panginoon eh, sa kasalanan. Huwag natin hayaan maging bandage ulit tayo ng kasalanan. Amen. Ulitin ko, faith is the main thing to enjoy freedom. Ha? Kung meron man nakapakinig dun sa aming pamilya, yan ay katotohanan. Gusto kong, kong ipalala. No? Kasi meron kayong mga kamag-anak na nag-tune in. That's, that's, that's truth. That's the truth. No? Eh, pag pinakita na sa'yo ng Diyos, pig nilatag na sa'yo ng Diyos ang katotohanan. Ito, ito yung next point. No? Sa verse 7. Sabi niya, you did run well. Sa verse 7 ng Galatians chapter 5 who did hinder you that ye should not obey the truth. O, oh, maayos na. Ah, tumakbo kang maayos. Pero sinong pumipigil iyo para hindi sumunod sa katotohanan? Kaya nga, ang mahalagang punto dyan, we need to stand fast in the truth. Alam mo yung issue dito pag binasa mo yung context na yan? ang easy dyan ng mga, mga hudyo. Kinakailangan itong mga hintil na naging kristyano. Kinakailangan yung sumunod sa, sa, law ni Moses. At isa dyan, sa pinagdidiskusyonan nila yung circumcision. O yung pagtutuloy sa flesh. Yung sa flesh, kasama kasi yan sa batas ni Moses. Yung kinakailangan on the eighth day ng lalaki, tutuliin. No? Pag hindi ka tuloy, hindi ka katanggap-tanggap sa sa mga hudyo. Pero hindi yan ang issue. Walang issue sa circumcision o uncircumcision. Ha? Ang mahalaga dito, ikaw ay pinalaya na ni Kristo sa pagkaalipin sa kasalanan. Amen. So you need to stand fast not only in the faith but also in the truth. Kaya nga, tignan nyo mabuti. Sabi ng Panginoon, may issue dito ng truth sa John chapter 8 nung siya'y nakikipag uh, argumento sa mga iskrib at pare sayo. In John chapter 8, starting in verse 31. John 8:31, are you there? Pwede niyo buksan, sundan niyo sa inyong mga Biblia. Then said Jesus to those Jews which believe on him, if you continue in the in my word, then ye are my disciples indeed. Kung magpapasuloy kayo sa salita ko, kayo nga talaga ay mga disciple ko. Ibig sabihin ng disciple, mga kristyano. Kayo nga ay mga kristyano. Kayo yung mga tagasunod ko. Then sabi niya sa verse 32, And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Makikilala mo yung katotohanan, malalaman mo yung katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa'yo. Tignan mo yung issues. Sabi ng mga mga claiming na galing kay Abraham, they answered him, "We be Abraham's seed, and we're never in bondage to any man. How sayest thou ye shall be made us free?" Hindi naman kami alipin din naman. Paano mo masasabing kami ay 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 uh, alipin o kaya kailangan maging malaya kanino man? Ha? Huh? Then sabi niya, sabi ng Panginoon sa verse 34, and Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committed sin is the servant of sin. Ang sino mang na na nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Are you listening? Alipin ka ba ng kasalanan? Bak bakit pa ulit-ulit kang nagkakasala? Bakit paulit-ulit kang sumusuway sa magulang mo samantalang alam na alam mo na ang command sa iyo anak. Children obey your parents in the Lord for this is right. Honor yeah. your father and your mother for this is the first commandment with promise. Bakit paulit-ulit kang sumusuway sa magulang mo? Ha? Huh? Tell me. Bakit? Sagutin mo 'yan. Hmm. Hindi ka makasagot. Sumagot ka. Bakit paulit-ulit kang sumusuway sa magulang mo? Ah, Yung, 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 yung ng kasalanan, yung nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Then sabi niya sa verse 35, And the servant abided not in the house forever, but the son abided forever. If the son therefore shall make you free, you shall, re, you shall be freed. Indeed, kung ikaw ay pinalaya na nang anak pertaining to the Lord Jesus Christ, ikaw nga ay malaya na. I know that you are Abraham's seed. Alam ko galing kayo sa Sydney sa, sa Abraham, but you seek to kill me. You seek to kill me because my words had no place in you. Alam mo ba? Hindi mo nga pinapatay ang Panginoon. Physically. Kasi patay na. Pinatay na ang Panginoon ng mga Roman soldiers. No? Physically. Pero hindi siya na natiling patay. Muli na siyang nabuhay. Pero alam mo ba, anak Kristiano, matagal-tagal ka na kristyano, pinapatay mo yung testimony ng Panginoong Kristo sa iyo. Sa pamamagitan no? sa pagiging sa pagpapaalipin mong patuloy sa kasalanan. I hope you're listening. Sabi sa verse 37, I know that, uh, sa verse 38, I speak which I have seen in my, with my father and you do that which you have seen with your father. They answered and said unto him, Abraham is our father. Jesus said unto them, If you were Abraham's children, you would do the works of Abraham. But now you seek to kill me, a man that hath told you the truth which I have heard of God. This did not Abraham. You do the deeds of your father. Then said they to him, We be not born of fornication, we have one father, even God. Jesus said unto them, If God were your father, you should love me, for I proceeded forth and, come, and, and came from God. Neither came I of myself, but he sent me. Why do you not understand my speech? Even because you he cannot hear my word. Bakit hindi mo nga ba naintindihan? Paulit-ulit po narinig yung salita ng Panginoon sa pulpitong ito. But parang hindi mo naintindihan. Masuwayin ka pa rin, anak masuwain ka pa rin tatay, ayaw mong sumunod sa prinsipyo ng Biblia. masuwain ka pa rin nanay, ayaw mong mag-submit sa asawa mo. Bakit nga ganun? Alam mo, ang danger, tignan mo mabuti ha. Ito ang sinasabi ko niya. This is the warning. Sabi niya sa verse 44. Kung anak ka nga ng Diyos, makikinig ka sa salita ng Diyos. Makikinig ka sa Panginoong Isokristo. Makikinig ka sa preacher ng Panginoon. Anak ka nga ng Panginoon eh. Amen. Pero tignan mo. Tignan mo mabuti. Sabi sa verse 44. Ye of your ye are of your father the devil, and the last of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he is speaketh a lie, he is speaketh of his own, for he is a liar, and the father of it. baka ito talaga yung tatay mo. Sabi niya sa mga kausap niyang mga hudyo, kayo ay anak ng tatay niyo. Sino yung tatay niyo? The devil. Yung devil ubod ng sinungaling. Tignan mo, di ba? Pag tinatanong ka ng nanay mo, ang galing mo magsinungaling, sino ba talaga ang nanay at tatay mo? Bakit ka nagsisinungaling? Ha? Ha? Sabihin mo, pupunta. sabihin mo, galing ka lang dyan, pumunta ka lang doon. Hindi ka naman galing dyan, hindi ka naman galing doon. Kung saan-saan ka galing. Sabihin mo, tatay, may pinuntahan ka lang. Yung pala, dumaan ka pa kay Pasing. Nag-deliver lang po ako sa San Pedro. Yung pala, dumaan ka na kay Pasing. Ha? Kapatid, minsan naiiwanan mo pa yung Iiwanan May nanay, iiwanan niya yung mga anak. Bahala ka dyan. Tapos hindi mo alam nung asawa niya kung saan pumunta. Delikado yun. Ha? Tapos tanong yung kasakang kagaling. Hmm. Dyan lang? Hmm. Sino Ah, maaaring hindi ka mamamatay tao tulad ng mga anak ng Diablo mamamatay tao given yun. Pero yung pagiging sinungaling, sino yung mga sinungaling? Mga anak ng Diablo. Pero kapatid, matagal-tagal ka ng kristyano, ibig sabihin matagal-tagal ka na rin anak ng Diyos. At yung mga anak ng Diyos ay hindi namumuhay kasi kasinungalingan. Bakit? Pinalaya na sila ng Panginoon sa pagkaalipin sa kasinungalingan. Pero konti lang nakikinig sa akin. Para ko konti lang yung anak ng Diyos dito. O, konti lang talaga. Konti lang ang anak ng Diyos dito parang parang tinatanggap niyo na lang that you are the, uh, you are you are devils you ano yung sabi niya you are of your fathers the devil kayo isa inyong amang diablo kayo nga ba isa inyong amang diablo kala <laughs> ko mas malakas ang amen eh hindi na kapatid hindi na tayo dapat alipin ng kasalanan. Hindi na tayo dapat alipin ng panggugoyo ng, ng ni Satanas. Amen? <laughs> Tuloy natin ang pagkabasa. Sabi sa verse 43, Jesus said unto them, If God were you, you would love me. For I proceeded forth and came from God. Neither came I of myself, but He sent me. Why do you not understand my speech? Even because you cannot bear my word. Ye are of your father the devil, and the last of your father you will do. He will was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and a father of it. And because I tell you the truth, ye believe not. Dahil sinasabi ko sa inyo yung katotohanan, hindi kayo naniniwala. maniwala ka dyan kay pastor. Di ba? Hindi mo pinaniniwalaan lahat. Pero yung iba, pinaniniwalaan mo naman. Pero pagdating sa pangliligaw o pagpapaligaw, hindi mo siya pinaniniwalaan. Pagdating sa pagbibigay ng tithes and offering, hindi mo siya pinaniniwalaan. Pero sa ibang turo, pinaniniwalaan mo. Pagdating sa pagsasabi ng exhortation, you need to exhort one another. Hindi mo rin pinaniniwalaan. Bakit? Bahagla ka magpakita sa group chat. Nagtataka nga ako, magsisend ako ng, ng isang mensaheng kaiksi-iksi, pinipilit ko ngang paiksi ni. Eh. Marami namang nakabasa, pero walang reaksyon. Hindi ko alam kung merong naintindihan o binasa ba talaga o ego lang na scroll Kapatid, basa-basa rin ng konti pag may time. Kasi kahit maiksi yan, may mahalagang mensahe dyan. Pinapauna pinapa ko na nga sa inyo yung prinsipyo para may papag-iisip-iisipan kayo. Amen. Pero it so happen na wala kayong pakialam. Amen. Wala. Oh, you don't mind. Hindi hmm, naman gaano malaga yan. Pero tignan mo, pag may sa'yo sa yung double loves mo, yung chat-ka-chat ka -chat mo, kahit gaano kahaba pa yan, babasahin mo. Hello. Paulit-ulit naman ang pambubola yun sa'yo. Paniwalang-paniwala ka naman. Pero pag minsahin na mula sa Biblia, ay mong basahin. Kaya nga hindi ka makapag-react eh. Kahit tabs up man lang eh. Kahit puso man lang eh. Di ba? Oo, oh, ayun lang ang masakit. Naka-ignore pa. Kaya wala ka talagang mababasa. Kapatid. Kapatid. Baguhin na natin yung ating lifestyle. Pahalagan, pahalagahan, umpisahan nating pahalagahan yung mahalagang bagay. At yung hindi masyadong mahalaga, huwag nating pahalagahan. So nababaligtad natin eh. Napapahalagahan natin yung hindi masyadong mahalaga, tapos yung napakahalaga, hindi natin napapahalagahan. Just like going to church. No, bakit marami pa rin nasa virtual? hindi makapunta sa church. Bakit? Ano ba talagang rason? Siguro disabled. mare kung disabled ka at nasa ibang bansa ka, understandable yan. Pero kung nandyan ka lang naman sa paligid, ha? maliban na lang sa ay, yung mga may arthritis ng matatanda, nandito eh. Tapos ikaw, nakalakas-lakas mong bata, wala ka dito. what, what is the reason behind? Ano nga ba? Napapahalagahan mo ba yung mahalagang bagay o hindi? Ha? Yan sabi niya, Because I tell you the truth, you believe not. Which of you convinced me, convinced me of sin? And if I say the truth, why do you not believe me? Hindi ko yung sinasabi ko sa inyo yung katotohanan, ba't hindi nga kayo naniniwala? He that ha, he that is of God hear it God's words. Na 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 niyo ba? Nandiyan sa Biblia niyo. Huh? Siya na nakik na na nakikinig siya na nakikinig ng salita ng Diyos ay sa Diyos talaga siya. Sabi niya, ye therefore hear them not because ye are not of God. Yung sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos, pero yung hindi sa Diyos, binabaliwala niya yung salita ng Diyos. Tanong ko, saan ka ba talaga? Sa Diyos o hindi sa Diyos? Eh bakit mo binabaliwala yung salita ng Diyos? Amen. Truth is truth and no one can deny it. I hope you're listening. The truth will lead you to enjoy freedom. If faith is the main thing to enjoy freedom, the truth will lead you to faith, will lead you to enjoy freedom. I hope you're listening. I'm landing now. landing na po tayo. Pwede na magsuot ng sapatos. Na? Yeah? Um, pwede na. Pwede na magsuot ng sapatos. Ha? Uh, pwede na gumising yung mga tulog. Hmm. Para ma-enjoy natin yung freedom, let's stand fast in the faith. Amen. Para ma-enjoy natin yung freedom, stand fast in the truth. Faith is the main thing to enjoy freedom. But truth will lead you to faith. That will lead you, that will point you to enjoy freedom. Amen. Huwag nating kalimutan yung dalawang bagay na yan. Mamaya, mayroon pang kadugtong yung mensahe na yan mamaya be back at 4 o'clock. No? Enjoy freedom. Let's enjoy freedom. No? Isa lang, sabi ko nga, isa lang ang magpapalungkot sa buhay ng kristyano. Ano yun? Kasalanan. Kasi hindi naman na tayo dapat mamuhay sa kasalanan. Hindi na tayo dapat mamuhay sa kasinungalingan. Amen. Let's enjoy freedom. Kristiyano ka na ngayon, ligtas ka na. Sabi mo, pag ikaw namatay, tiyak mo pupunta ka sa langit, ligtas ka for sure. No? So, i-enjoy mo yung kaligtasan na I-enjoy mo yung freedom na yan na, na kay Kristo. Huwag natin hayaang palungkutin tayo dahil sa mga dati nating kasalanan. Hayaan mo bang maging alipin ka ng dati mong kasalanan? Anong, anong umaalipin sa yung kasalanan before? Yung girlfriend mo? Yung boyfriend mo? I-break up mo para hindi ka maging alipin. Anong maalipin sa'yo? Yung alak mo? Sigarilyo mo? Sugal mo? TikTok mo, ML mo. Avoid them. Forget them. So you can enjoy freedom. Amen. Maging malaya tayo. Malaya na tayo para ma-enjoy ma ma natin yung kalayaan na yan. Malaya na tayo sa kasalanan para maging malaya tayo. Ma-enjoy ang kaligtasan na yan o yung kalayaan na yan. Amen. Kung dati rati man, may arami kayong hindi pinagkakasunduan mag-asawa sa disiplina ng anak o da, sa, sa pagsasakitan, sa sasakitan ng salita, pagsasakitan ng balibagan. Kapatid, hindi na tayo dyan. Tapos na tayo dyan sa stage na yan. Ha? Huh? Let's enjoy freedom. Amen. Amen. Let's enjoy freedom. I hope the message is clear. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po'y manalangin. Takilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami nagpapasalamat, at nagpapasalamat. natapos po namin yung paghahayag ng inyong mga batas. Thank you so much, so God, for your word. Thank you for the message. And I pray na patuloy po itong panatilihin sa puso at sipa ng bawat nakapakinig. Just binabalik po namin ng buong kapurihan ang kalwalatian po sa inyo. At patawad muli sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming samundalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa bahagi man tayo, kinausap ng Panginoon sa mensaheng ito, bakit hindi natin iwanan ang ating kinatatayuan at uh, lumapit tayo sa altar at pakipag-usap tayo sa Panginoon. Uh, Dali natin yung ating pamilya. If we want to pray with them, uh, if we want to pray them, let's bring them to the altar. Dakilang Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami nagpapasalamat sa natapos pong pananambahan sa uh, oras na ito. Salamat po Panginoon Diyos sa mga salita nahayag and I pray na patuloy po itong palaguin sa puso't isipan ng bawat nakapakinig lalo sa mga first time visitors. Ugad, salamat po sa katapatan mo po sa amin ibinabalik po namin ang kapurihan ng kalawalatihan po sa inyo at po kami yung mga anak niyo lumapit sa inyo alam mo po ang kanilang inilapit alam mo po ang kanilang pangangailangan Diyos, uh, maasa po kami po ang ayon sa pangangailangan ng bawat at maraming maraming salamat po. Ibinabalik po namin ang buong kapurihan, ang kalwalatian po sa inyo. At patawad muli sa bawat pagkakasala at pagkukunan po namin. Ito po ang aming samod sa pangalan ni Jesus. Amen.